Welcome po sa Sabang dito sa Maria Victoria Beach Resort. Yan mga manoy, nandito na tayo sa Maria Victoria. Dito lang yan sa amin sa Bicol, dito sa Sabang. Yan manoy, oh, ganda ng resort ni Sir Vic. Napakaganda, meron siyang view deck, oh. Ang lawak pati, ang ganda ng ano niya. Yan mga manoy, oh, ang ganda. Marami ng ano, may mga tables. Ganda ng ano, ng sahig, talagang purong ano, purong kahoy. So ganda ng location. Sarap po. Yan mga manoy, oh, ang ganda dito. Yan, napakatahimik. Ganda. Saka maganda yung ano niya, kung makikita nyo, ayan yung view deck na, oh. Ganda mga manoy. Kita nyo ba ang lawak pati? O simula doon, oh, pag-aari niya yan. Yan. Yan, oh. Ganda. Tapos meron pa siyang taas, oh. Enjoy, oh. Kaway kayo yan, kaway, kaway. Ganda, ang ganda. Yan mga manoy, oh. Mga manoy, oh, dito lang yan sa Sabang, Sabang Camarines. Sobrang init niya mga manoy, pero napakaganda dito. Ayos, oh. Kumpleto, may mga CR. Yan, ganda, ganda. Grabe. Tambakol kung sa Tagalog. Pundahan kung sa Bicol. Oh, sarap. Ayan na mga kamanoy, oh, ang ganda. Sarap. Kamanoy. Nasaan ikaw? Mga manoy, oh, nandito tayo sa taas. Kung makikita nyo, murang-mura lang dito mga manoy. Yan, oh, sa halagang 2,000 nyo or 1,500. Ayan, ang ganda, oh, mga manoy, oh. Ayun mga manoy, oh, kumakain naman kami dito sa ano, sa tabing dagat mga manoy. Sarap ng kainan ng mga manoy, oh. Ayan, oh. Ito yung pagkain ko manoy, oh. Sabi ni tatay, oh, sa likod ko. Yan sila tatay, oh. Sila nanay. Sarap kumain sa tabing dagat? Sarap kumain sa tabing dagat? Okay, ayos diba?
Manayo, ano kaya iniisip niyan? Manoy, ano kang iniisip mo? Wala. Ano lang, ako yung natutuwa lang kasi nagsama-sama tayo pamilya. Yun, napakasarap ng simoy ng hangin. Ganda pa ng dagat eh. Kaya naman, Manayo, ano kaya iniisip niyan? Manoy, ano kang iniisip mo? wala. Ano lang, ako yung natutuwa lang kasi nagsama-sama tayo pamilya. Yun, napakasarap ng simoy ng hangin. Ganda pa ng dagat eh. Kaya naman, ang gusto. At yung mga family, mga pamilya natin, so bago tayo bumalik ng ating kanya-kanyang trabaho sa Manila, yan sa Batangas, ayan, at least nakapag-sama-sama naman kami kahit paano mga Manoy. Mga Manoy, ito yung loob ng aming na Narkilang Pavilion. Napakamura niya kasi mabait yung mayari. Ayan, ayos. So ngayon hapon na po, alas 3 na ng hapon, pauwi na kami mga Manoy. Don't forget to like and subscribe mga Manoy.